Umani ng positibong reaksyon mula sa netizens ang isang Facebook post patungkol sa mga tauhan ng Calabanga Fire Station matapos tulungan ng mga ito ng mga nakangisang ginang na sakay ng isang pedicab sa barangay San Isidro, Calabanga, Camarines Sur. Base sa salaysay ni Fire Officer 1 Philip de Maiwat, ang isa sa tatlong rumisponde, may isang concerned citizen ang nagpaabot sa kanilang opisina na may nangangailangan ng tulong. Agad naman nila itong pinuntahan. Hindi nila akalain na isang nag-labor na ginang pala ang kanilang tutulungan. Hindi naman nagdalawang isip pa na tulungan ng ginang, lalo pa at naka-breech position ang sanggol at posibleng magkaroon ng komplikasyon sa panganganak kung hindi maagapan. Thankful naman ako na gawa namin yung part namin, na deliver namin yung baby. Then right after, pinadala namin sa hospital for further medical interventions. Matagumpay naman na nailabas ang isang sanggol dahil sa pagtutulungan nila FO1 Philip de Maiwat, isang registered midwife at registered nurse, FO3 Leo Murada at FO2 J. Oceano na pawang mga registered nurse. Samantala, dinala naman sa Bicol Medical Center sa Naga City ang ginang para ipanganak pa ang kakambal ng sanggol. The Bureau of Fire Protection, hindi lang naman siya fire suppression. We have emergency medical services. Regine Bue, CSN.